No, ismail na natin to. Ha? Simulan na natin, no? Sino mga singang sabi ng kamalit na basura? Siya! Siya! Siya kaya yun! Inulat, paano mo naman nasabi sa yun? Nakita ako at napagtanungan ko. Wala, nag-invento ka lang. Manahimik kayo! Minsan lang yun. Once, twice, thrice. Gaano kadalas ang minsan? Yun nga yung oras na sinabi ko sa'yo na kung ano ang gagawin. Ay, salamat. Tumigil na ulan. Natapo ko na pala yung basura. Hi, Beth! Oh, ba't di mo pa tinatapon yung basura mo? Ay, oo nga pala, nakalimutan ko na naman. Andiyan na sila, makangolekta, no? Yaan mo yan. Makakalimutin ka talaga Makakapagpunta masyado. yan sa ganda kong to. Ha? Sige, una At na ako. sasa, bye-bye. Sige, mamaya na. Oh, paalala lang, may multa. Kaya ko yan. Malakas ka eh. Naman. Kaya mo yan. Pero ano, inagsag mo ko. Ang sakit-sakit. Huwag mo akong matawag na bes. Better na lang kung ayaw mo ng best. Minsan lang yun. Once, twice, thrice. Gaano kadalas ang minsan? Yun nga yung oras na sinabi ko sa'yo na kung ano ang gagawin. Pero ano, binaksag mo ko. Ang sakit-sakit. Huwag mo akong matawag na bes. Better na lang kung ayaw mo ng best.